Higit 2.3 million pesos na halaga naman po ng indemnity checks sa Ibinayad sa mga nasalantang magsasaka sa Bayambang. Para sa detalye, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Tinanggap ng 289 na nasalantang magsasaka sa Bayambang ang indemnity checks mula sa Philippine Crop Insurance Corporation bilang kabayaran sa mga iniulat na napinsalang pananim mula sa mga nagdaang bagyo. Sa tulong ng lokal na pamahalaan, na ipamahagi ang 295 indemnity checks sa mga farmer claimants na may halagang 2,336,951.10 pesos. Layunin ng matulungan sa muling pagbangon ang mga magsasaka sa pamamagitan ng tinanggap na insurance claims. Matatandaan na noong mga nakaraang buwan, nauna nang nakatanggap ng indemnity checks ang 1,016 na magsasaka na may kabuuang halagang 11,253,219.57 pesos bilang bahagi ng patuloy na implementasyon ng crop insurance program ng korporasyon. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.